Hello, good morning mga kasusur. Umaga na pala. Hello guys. May naisip lang akong gawin ngayon kasi kagabi usong-uso yung sinasabi nilang community pantry. So, ang gagawin ko naman ngayon ay maghanda-handa na, pupunta na ako magugupit para naman sana kahit sa konting paraan ay makakatulong ako sa aking kapwa sa pamamagitan ng paggugupit ko. Pupunta ako sa mga magpapagupit, tapos yung magugupitan ko po yung pambayad po nila. Yun po ang ibibili ko ng kahit konting mga lang, noodles, ganun. Tapos imbis na community pantry na po yung gagawin ko dito, hindi po ako po mismo ang magmumotor para pupunta ko po kung saan yung mga taong nangangailangan. Yun po ang gagawin ko ngayon at sana mag-success po ang aking gagawin ngayon. Good morning! So tara na, maghanda-handa na ako para maumpisahan na ang araw na ito. Sige, bye-bye! Eto na mga kasursur, nagko-coffee na kami. Ito po yung breakfast ko. Breakfast namin sa araw na ito kasi nagmamadali akong nakapaghanap buhay na at para yung mga magugupitan ko or may magpapakulay ganun. Yun po yung ipoproceed ko po sa gagawin kong charity or parang community pantry ko. Pero ang pinagkaiba lang kasi, ang community pantry kasi dito lang sa lugar, yung mga tao po mismo ang pupunta. Pero ang gagawin ko po, ako po mismo ang pupunta sa bahay ng taong nangangailangan. Yan po ang aking goal. Sana po mag-success po ito at promise ko po sa inyo, ipapakita ko po sa inyo kung ano yung mga susunod kong gagawin pag natanggap ko na yung mga bayad nila. Kaya tara na guys!
mga kasursur. Ngayon, bibilangin na po natin kung ilan po yung inayad sa akin sa aking mga nagupitan at mga nakulayan. Ito na po lahat yung aking mga nagupitan at nakulayan. Bibilangin na po natin, tapos pupunta na po ako sa grocery para mamili ng delata at saka mga noodles po. Kung ilan po ito, bibili ko po lahat ito, wala pong matitira sa akin. Kasi nga gaya ng pangako ko, yung pagko-community pantry ko ay sa pamamagitan ng pagbabahay-bahay ko na lang po, imomotor ko na lang po. Sige, bibilangin na po natin. 100, 500, 500, 600, 700, 800, 850, 900, 950, 1,000. Bali 1,000 na po ito. Tapos ito mga 20 zeros, 20, 20, bali 40, 60, 80, at saka 100. So ito na po ang total ng ating mga nagupitan at nakulayan. Bali 5, 6, 7, 8, 9, 1,000, 1,1. Bali 1,1 po lahat ang aking nakita sa araw ng aking paggugupit. Kaya let's go guys, mag-grocery na po tayo. Samahan niyo ako. Bye bye.